Greatest of all teachers and giver of love, hope, faith, and wisdom, look upon your children, the teachers, learners, parents, guardians, and out of school youth and adults. We humbly ask for your mercy and forgiveness. Guide us to the right path. May our efforts be blessed. With insights and understanding, wisdom, and respect for all. Bless us with patience, for the path of learning is never easy. Bless our commitment to keep on learning new knowledge and experiences. Let your light shine upon us as we make our world a better place to live in. Amen. DEPED Vision. We dream of Filipinos who passionately love their country and whose values and competencies enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. As a learner centered public institution, the Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. DEPED Mission. To protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture based, and complete basic education where students learn in a child friendly, gender sensitive, safe, and motivating environment. Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner, administrators, and staff as stewards of the institution. Ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen. Family, community, and other stakeholders are actively engaged and share responsibility for developing lifelong learners. Dapat core values, makajos, makatao, makalikasan, at makabansa. pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa baga review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang Itulay Online Tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kanika nilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang itulay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating itulay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness. Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng itulay ang ating Alive Program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS Program at SPED Tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula lunes hanggang biyernes, mula ikasyam ng umaga hanggang ikapito ng gabi ang ating itulay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, Sulong Edukalidad! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating e ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, ALIVE, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang e ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Happy Teacher's Day po sa lahat. So, sa lahat po ng teachers out there around the world. Okay, isang magandang umaga po sa ating mga Mate Wonderful Learners sa paggabay ni Tutor Roma. Narito naman ang isa niyo pang tagapagturo. Ako si Tutor Mercy, ang inyong makakasama sa Music One. Dahil sa musika, palaging masaya. Tamang-tama! Happy World Teachers Day po sa lahat ng mga guru dyan all around the world. And of course, sa mga magulang na tumata yung teacher sa panahong ito, maraming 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 salamat po. Salud, saludo po kami sa inyo. At para naman sa Arts na Aralin sa Arts One at sa gabay ni Tutor Rafi, ako po si Tutor Anton ang inyong makakasama. Dahil sa arts, talagang <laughs> arts saya! Ayan, muli, Happy World Teacher's Day po sa lahat ng mga kaguruan sa buong mundo, sa buong Pilipinas, sa aking mga kapwa-tutors. Happy World Teacher's Day po sa inyo. At syempre, ating batiin ang mga kasama nating mga guru at mga magulang na linggulinggong tumututok sa ating mga titulay online sessions. At para sa mga pangmalakasang gawain para sa edukasyong pangkatawan, OPE1, si Tutor Natasha at Tutor SG ang inyong mga kasama at mga kalaro. Kaya't ihanda na ang inyong pangalakasang pangangatawan. Yes. Ayan, isang ma-healthy na pagbati ng isang Happy Teachers Day sa lahat ng mga guro sa buong do. At sa inyong mga wa MAPI Wanderers, kumusta kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang karamdaman. Ako po muli ang inyong tutor Nelda, kasama at kaagapay ko si tutor Rory, ang maghahatid sa inyo ng kaalaman sa Health One. Kaya sa lahat ng mga nanonood ngayon sa ating live session, i-share niyo na po. Huwag kalimutan i-share sa iba upang mas marami ang matuto. Ayan, alam na alam ko handangan kaya narito muli ang inyong tutor sa Music One, sina Tutor Mercy at Tutor Roma. Okay, ayan. So, magandang-magandang umaga po sa ating lahat, mga nanonood po ngayon, especially po sa ating mga grade 1 learners. Okay, so batiin ko muna ha, shout out ko muna itong mga nasa comment section natin. So, good morning kay Julian Vanyares ng Juan Malika, Malika in MES, Teacher Joy Mariano. Okay, good morning po kay Jaira Wise, Mamansa, Grade 1 Malika in din po. Wow, okay. So, napakadami na nating nanonood ngayon na Grade 1 learners. Okay, so ako muna ang inyong makakasama ngayon, Tutor Mercy sa Music 1 tuwing Tuesday 9 to 10 a.m. Okay, so bago tayo magsimula mga kids, tayo munang kumanta. Kaya ko, kaya mo, sa music one, sama-sama tayo. Musikay, kayang kaya mo, wag matatakot na subukan mo. Pagpuklas ng bagong kaalaman, tutor Roma, tutor Mercy, ang inyong katuwang. Okay. So ngayon mga kids, nasa Music One tayo ng, ng quarter 1, week 4. At atin lang itutuloy ang ating Aaralin uh, aralin tungkol sa ugnayan ng tunog at katahimikan sa mga larawan sa hulwarang ritmo. Okay. So ngayon mga kids, uh, papakil uh, sa pagkatapos ng mga gawain sa module na ito, inaasahang na iuugnay ang tunog at katahimikan sa larawan sa hulwarang ritmo. Okay, so bago tayo magsimula, narito ang ating Mape Wonderful uh, Wanderer this week ng Music One. Okay, ipapakilala ko sa inyo si Anya Gahonera ng Grade 1, Octagon, San Vicente Elementary School at Salamat po sa kanya pong advisor na si Miss Arlene Apaliza. At syempre, shout out ko po yung kanyang mami na si Mami Jeanette. Okay. So, eto si... Uh, Anya. Anya, okay, daw. okay, so sana naman mga bata, yung iba naman natin ang ating maging ma ating uh, maging mate wanderer ng uh, sa next week. Okay, palakpakan natin si Anya Gahonera. Okay, virtual clap. Okay, very good Anya. Okay. So tayo na magtagtuloy-tuloy mga kids. So natatandaan niyo pa ba mga kids yung ampusa na tugma? Okay. So, dito, ang ginawa natin last week, uh, natin yung mesa natin kapag may mga patayong linya. At sa ating quarter rest naman, itataas yung ating mga kamay. O, ulitin nga natin itong mga kids, ha? Okay ba yon? So, comment nga ang yes kung na masusundan si Tutor Mercy. O, i-comment nga yung yes natin. Opo, sabi ni Reynella, Okay. O, sige. Tuloy, tuloy na tayo, kids, ha? Okay, so sundan nyo si Tutor Mercy. Okay, nyaw, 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 pu, sa, ko, ma, lig, sing, ku, mi, Los. Okay. O, okay. oh, nasusundan daw. Sabi ni na Reniela, ni Jack, Dylan. Okay. Ni Jack Dylan. Okay. So, ngayon naman mga kids, ipalakpak natin ang ating kamay kung ang larawan daw ay nakita nyo may kidlat. At ibubukan, ipapalakpak daw. Kapag naman daw uh, half moon, yung nakikita nyo sa larawan, ibubukan naman daw natin ang ating mga kamay. Okay, ulitin daw natin to ng tatlong beses. Okay ba yun mga kids? Okay, sabi ni Prince, yes daw po, opel daw po. Okay so su sundan niya si Tutor Mercy ha okay panoorin natin tong video sundan niya si Tutor Mercy okay yan okay so saan so, na sundan ba mga kids okay so yes daw sabi ni uh, Larizel okay so ngayon mga kids sa gawain 1 ano daw hulwarang ritmo ng inyong isinagawa kanina sa ang pusa ito ba ay A, patayong guhit, patayong guhit, patayong guhit, quarter rest. Or letter B, patayong guhit, quarter rest, patayong guhit, quarter rest. O aling kaya dito ang inyong mga sagot mga kids? Ano kayang hulwarang ritmo yung ginawa natin kanina? Not ang pusa. I-comment nga ang inyong sagot mga kids kung A or B. Okay, sabi ni Ye Yoki, Yoki, A daw po, sabi din ni Rita, Emmanuel, A. Okay, very good. So, dito naman sa number two, aling larawan daw naman ang maiuugnay natin sa may tunog? Ito bang A, yung kidlat, or yung B, yung half moon? O, aling kaya dyan ang may, ano, maiuugnay natin sa may tunog? Okay, A daw po. Um, wow, ang ano naman ni Jack. Ano, gagaling naman nila. Okay. So, para naman sa ating letter A. Okay, number three naman. Aling larawan naman ang maiuugnay natin sa katahimikan, mga kids. Ito bang letter A, kidlat? Or letter B, half moon? Aling kaya dyan ang maiuugnay sa katahimikan, mga kids? Para sa number 3 Okay, comment na sa ating comment section ang inyong sagot. Kung anong maiuugnay natin dyan. Sa katahimikan, sabi ni Rita Emanuel, be daw po. Okay, very good. At para naman sa number 4, alin naman sa mga sumusunod daw ang may tamang hulwarang ritmo para sa larawan. Okay, tingnan natin o, ang hulwarang ritmo para dito. So, meron ditong kidlat, half moon. Kidlat, half moon. Okay, tingnan natin ha mga kids. Okay, aling kaya dito ang tamang sagot? Ito bang A or letter B? O, tingnan natin mga kids. Ano kaya ang sagot ninyo dito para sa halwarang ritmo para sa larawan na nakikita nyo dito sa ating screen ngayon? Kidlat, half moon, kidlat, half moon. O, ano kaya ang sagot? Sabi ni Yoki, A. Okay, very good. Okay. So, sabi din ni Renya noble, noble, eh. Okay. Number five, anong kilos ang isinasagawa mo sa pagpapakita ng tunog? O, ano kayang kilos ang ginagawa ninyo kapag ka nagpapakita daw ng tunog? Ito bang A, pagpalakpak ng kamay? Or letter B, pagbuka ng kamay. O ano kaya ang ating sagot dyan? sabi ni Malu, ni Jack, ni Prince, letter A daw. Okay, so pagpalakpak. So ito ang pagpapakita ng may tunog. Okay, sabi din ni Rita, Emmanuel A po ma'am. Okay. So, para naman sa ating gawain to mga kids, isagawa daw natin ang hulwarang ritmo. Okay. So, huwag nyo kalimutan magpa-video ha. Habang sinusundan tong ating para kayo ang mapili natin sa ating Mape Wanderer. Okay. So, sa sundan natin itong nasa larawan. O, gawin natin yung hulwarang ritmo. So, sa patay yung guhit, ipapalakpak daw natin ang ating kamay. At sa quarter rest naman, ibubuka natin ang ating mga kamay. Okay, sundan na si Tutor Mercy, ha? Okay. Okay, isa pa tayong guhit. Palakpak. Isang palakpak. Okay, sa quarter rest. And then, isa pang quarter rest. Okay, mahuhusay mga kids. O, comment nga ang yes kung nasundan si Tutor Mercy. Okay. So, o, magpatuloy na tayo mga kids, ha? So, sagutan natin yung mga tanong, mga kids. Anong kilos daw ang isinagawa mo upang maipakita ang bagay na may tunog? Ito ba ay A? Kumalakpak ba tayo? Or ibinuka natin ang ating kamay sa pagpapakita ng my tunog. Okay, alin kaya ang tamang sagot dito mga kids? Ito bang A or letter B? Okay, i-comment na ang inyong mga sagot kids. So sabi ni Rita Emanuel, very good si Rita, no? Napakabilis sumagot niya sa kasi ni Reynya. Okay. So letter A. Okay. So, yan yung nagpapakita ng may tunog. At letter Number two naman, anong kilos naman ang nagpapakita ng walang tunog? Ito bang letter A or letter B? Binuka natin yung ating mga kamay. Alin kaya dyan ang walang tunog? Okay, it comment na sa ating comment section, mga kids, kung anong ang inyong sagot. Ito bang A or B, mga kids. Okay. So, letter B. Okay, very good. Sabi ni Renia. Okay, ni Renia. Okay, sa ni Jack, Dylan. Okay, very good. Number three, aling simbolo naman ang ginagamit upang maipakita o maipadama ang tunog? Okay, kapag may tunog kaya, ano naman simbolo kaya ang ginamit natin kanina? Okay natatandaan niyo ba kapag ka may tunog aling kayang simbolo dito ito bang letter A mga kids or letter B okay ano kaya ang sagot dito mga kids i-comment na sa ating comment section ano ang may uh, alin diyan ang simbolo na may tunog okay sabi ni Yuki A okay ni Renya okay very good ni Rasel okay very good A Number four, aling simbolo naman ang ginagamit sa katahimikan? O, oh, alin naman kaya dyan mga kids ang ginamit natin sa katahimikan? Ito bang A or B? O, oh, aling kaya dyan mga kids? Ito bang A or B? I-comment na sa ating comment section mga kids ang inyong sagot. Aling kaya ang may katahimikan na simbolo? Okay, sabi ni Rita Emmanuel, B po ma'am. Okay, very good. Letter B. Okay. So, mga bata, lagi niyong isa sa isip sa isinagawa mong kasanayan, ang mga salitang inawit o binibigkas ay may tunog. Ginagamit ang simbolo na patayong guhit at ang bilang ng kumpas ay isa. Ito naman yung quarter rest naman ang ginagamit natin bilang simbolo sa katahimikan. Hindi ito binibigkas. Subalit, mayroong kompas na isa. Okay, mga kids? So, ang pagpalakpak ay, na sinasagawa sa hulwarang ritmo ay nagsasaad ng may tunog. At ang pagbuka naman ng kamay ay walang tunog. Ang mga larawan na may tunog o walang tunog ay naiuugnay din sa pagbuo ng hulwarang ritmo. Okay, naunawaan ba kids? ang kaugnayan ng mga walang tunog at may tunog sa hulwarang ritmo. Okay, ngayon naman mga kids, piliin natin ang tamang apatang laraw, apatan para sa uh, ritmong apatan para sa larawan. So, piliin natin ang tamang letra ng tamang sagot. Okay, so isko-comment lang natin sa ating comment section ng inyong mga sagot mga kids ha. Okay, sabi ni Renya, opo daw. Okay, so number one, tingnan natin yung mga larawan. Ano kayang tamang hulwarang ritmo para dito? So, ito bang gitara? Eh, may tunog, gitara, tas yung uh, payong. Tapos gitara. Alin pa paano kayang apat uh, apatang hulwarang ritmo ito mga bata? Alin kaya dito ang tamang hulwarang ritmo para sa mga larawan? Ito bang A? Patayong guhit, patayong guhit, Quarter rest, patayong guhit. Or letter B, patayong guhit. Quarter rest, quarter rest, patayong guhit. Okay, very good. Sabi ni Renya at saka ni Yuki, A. Eh, ni Bogs, Flores, A. Eh, ni Potpot. Pot. Okay, very good mga kids. Letter A. Okay, para naman sa number 2. Unan, drums o oh, drums. Okay, aling kaya dyan ang tamang hulwarang ritmo para sa mga larawan? Mga kids, para sa number 2 natin, i-comment na ang inyong mga sagot kung A or B. O, tingnan natin ano kaya para dito. Okay, so, dito ay pat uh, quarter rest, patayong guhit, patayong guhit, patayong guhit. Aling kaya? A or B? Okay, very good si Rita. Sabi ni Rita, B po. Okay, very good. Sabi din ni Russell. Okay, very good. So, letter B, number 3. Tingnan naman natin, mga kids. So, bell, tapos, uh, sombrero, o oh, bell ulit, sombrero. Aling kaya dito yung tamang hulwarang ritmo para sa larawan, mga kids? Aling kaya sa number, ano kaya ang sagot sa number 3, mga kids? Ito bang A or B, mga kids? I-comment na sa ating comment section. Okay, alin kaya ang tamang sagot mga kids? Okay, A daw sabi ni Renya. Very good si Renya. Ang bilis. Okay, very good sa ating mga learners ngayon. Ngayong week na to ano, napakagagaling. Okay, so dito naman mga kids, isulat naman yung 1 uh, sa tapat ng larawan na may tunog at 0 naman sa walang tunog. Okay, comment lang ha i oh, comment nyo lang ang 1, 0. O, halimbawa katulad dito, 0, 1, 1, 1. Okay. So, ganyan ang i-comment nyo mga kids, ha? Okay. So, meron lang tayong dalawa para dyan na Okay. Dito sa number 1, tingnan ng mga kids. Okay. Tingnan na ang nasa larawan natin. O, oh, xylophone, xylophone, xylophone. Tapos, Uh, payong. Iko-comment lang. Bale, apat ang ritmo to. Okay. Sa number one. Kapag uh, may tunog, one. Kapag walang tunog, zero. Very good si Rita. Okay, Rita, Emmanuel. At, syempre, number two tayo. Tingnan naman natin para sa number two, mga kids. Okay. So, meron tayong... Okay. Para sa number two, sabi ni Jack, okay, very good si Potpot. Pot. Zero, one, one, one. Okay, at sabi sa, sa ating last number, okay, uh, dito naman tayo sa alarm clock, sombrero, sombrero. sumbrero, sumbrero, sumbrero uh, alarm clock, tapos sombrero. Ano kayong sa, tamang sagot natin dito, mga kids, para sa number three? Okay, ano kaya ang tamang sagot? I-comment na sa ating mga comment section, mga kids. Okay, alarm clock, sombrero, alarm clock, sombrero. Sabi ni Yuki, 1 0 0 Okay, very good mga kids. So, papaano mga kids? Alam kong naunawaan nyo ang ating aralin ngayong week 4. Okay, so hanggang dito na lang muna ang ating music One. Okay, huwag kayong aalis dyan mga kids, ha? Okay, palagi niyong tatandaan. Ang paalala ni Tutor Mercy, musika, hatid ay kagalakan. Kaya naman, atin itong pahalagahan. Okay, susunod na si Tutor uh, Anton. Okay, kids, dyan lang kayo. Maraming salamat, Tutor Mercy. Ayan po, tuloy-tuloy po tayo mga bata. So isang uh, makulimlim, malamig at maulan na umaga po sa inyong lahat. Again, nandito na naman po ang inyong bibong-bibong dabawen, yung tutor, si Tutor Anton. Alright, so tuloy-tuloy po tayo. Ayan, so happy uh, World Teachers Day pala sa lahat. So ayan po, uh, makakasama niyo muli ngayong umaga. Again po, si Tutor Anton at sa gabay po ng isa ko pang tutor, si Tutor Rafi. Happy Teacher's Day sa iyo, Tutor Rafi. So ayan, before tayo or bago tayo tumungo sa ating aralin ngayon, um, nag-promise kami last time na meron kaming if a flash or if a feature sa screen namin ngayon, yung mga mapi-wanderer of the week. So walang iba at may napili na ako, yan po si Chris Junior T. Guevara, grade 1 Dalia from Francisco Benitez Benitez Elementary School from SDO Manila. So congratulations, Chris. Good job ka dyan. So maraming salamat po sa guro at saka sa parents po ni Chris. So again, mga bata, kung gusto nyong ma-feature dito sa Arts 1, na maging wonder of the week, always use the hashtag itulaymapi 1 arts 1 So, yan po. Tuloy-tuloy po tayo. So, ang pag-uusapan po natin o yung lesson po natin ngayong umaga ay nasa module 4 uh, na po tayo or week 4 ngayon ang mga paborito kong halaman. So, before um, natin um, uh, we will discuss on our topic this morning meron lang pong quick quick um, balikan mga mga lesson natin nung nakaraang tatlong linggo alright? So, una na pag-aralan natin yung sa module 1, yung nasaan ang sining. So, sa inyong natatandaan mga kids, nandyan po ang yung mga gawa ng tao at hindi gawa ng tao na mga bagay. Okay? Sa module 2 na naman, uh, kilalanin ang mga gamit. So, na, natatandaan nyo pa yung mga linya. Yan po yung mga linya. Yung mga hugis at mga tekstura. Yung makinis, magaspang, manipis at makapal. Yung module 3 naman nung last week na pag-usapan or um, ating natutunan ang iba't ibang kasangkapan at kagamitan sa pagguhit ng sarili, pamilya, tahanan, at paaralan. So, yan po yung mga activities natin. Remember pa? Okay, very good. So, yung mga gamit na uh, mga pangkulay na ginagamit natin para makagawa ng isang uh, guhit, yung lapis, krayola, papel, dahot, uling, at iba pa. So, ngayon, ako'y nagagalak dahil ngayong araw na to sa module 4, which is last module na po natin for um, quarter 1. So ngayon, sa nakikita ninyo, ang paborito kong halaman. So handa na ba makinig mga bata? Okay, so comment, comment nga dyan. Alright. Okay, so tuloy-tuloy po tayo. Ayan. So ngayon, sa module na ito, ikaw ay inaasahang makakaguhit ng iba't ibang uri ng halaman na nagpapakita ng iba't ibang hugis, linya at kulay in which napag-aralan natin yan noong past three weeks. Okay? So, alam na alam na ninyo yan. So, madali na sa inyo ang mga activities natin ngayon, mga kids. Okay, hello po kay na Kreya, kay Potpot, Pot, at saka kay Jack, at saka kay Yuki, at saka kay Ma'am uh, Mary Ann Velasco, sa kay Prince, at saka kay Ryan, and of course, ang aking co-tutor, tutor Natasha. Ayan, aktibong-aktibo pa rin. So tuloy-tuloy po tayo. Mabilis lang po ito. So first, subukin natin. Tingnan mabuti ang mga larawan sa bawat bilang, ibigay ang inihiling na sa bawat patlang. So una, linya. Anong mga linya ang nakikita ninyo sa dahon? Of course, nandyan ang pakurbang linya, so, 'yung sa may gilid ng dahon, 'di ba? Merong pakurba. At saka, 'yung sa gitna naman, merong tuwid na linya. Ito na naman. Again, observe ano yung mga linya na nakikita ninyo sa isang o sa kahon na ito. Andiyan din ang zigzag. Tama, yung sa may gilid. Okay, yung sa may gilid, yun po ang zigzag. At saka, meron din dyang tuwid na linya. Okay, so hi po kay Janica May Cunanan. Alright, tuloy-tuloy. Next, kulay. Oops, ayan. Ang kulay na nakikita ninyo sa bulaklak ay dalantan. Or in English, that is an orange. Isa pa. Okay, tuloy-tuloy lang ha. Sabay-sabay lang kay Tutor Anton. Yung kulay naman. Of course, nandyan ang kulay rosas. Or meron, meron din tayong nakikitang color red at saka pink. Nalandaan, Yuki. Very good. Okay, next. Tuloy-tuloy. Hugis. Anong nakikitang hugis sa bulaklak na ito? Okay, red daw sabi ni Princess. So, sa hugis na naman tayo. Yan po ay biluhaba or oblong. Next. Anong hugis nakikita? Alright, very good. Meron ding puso or heart. Wonderful! So, tuloy-tuloy tayo mga kids. So, bago magpatuloy sa module na ito, kaya mo bang sagutin ang mga sumusunod? So, magbigay ng tatlong natural na bagay na maaring gamitin sa pagguhit. Ano yan? Okay, natural na bagay. Of course, nandyan ang uling. Yung dark na color, pwede gamitin ang uling. And dahon, at saka yung tangkay. Kasi most of these things are nagpro-produce po ng mga katas or reason kung bakit merong or bakit tayo nakakagawa ng mga kulay. Okay, tuloy-tuloy. Ayan po, magbigay ng tatlong uh, nabibiling bagay na kinagamit sa pagguhit. Ah, alam na alam niyo 'yan. Una, meron tayong Crayola. Okay, next, meron din tayong lapis. At ang pangatlo, pencil color or colored pencils. All right. Very good. Tuloy-tuloy po mga bata. Ayan. So, pag masdan ang larawan sa ibaba, pag-aralang mabuti ito, pagkatapos ay sagutin ang mga tanong at suriin. Ayan po, nakikita niyo pa yung dalawang bata na nagsasampay at saka merong mga halaman. <laughs> okay, uling sabi ni Dolores at saka lapis. All right, dito tayo. Okay? So yan po ah uh, pag masdang mauigi, so tanong, ilang uri ng dahon ang inyong nakikita sa larawan? So may arrow akong ifa-flash. So of course, meron tayong nakikitang dahon sa isang puno yung dahon sa may gilid, yung dahon din sa baba ng puno, at saka meron din dahon, yung, yung taka-arrow po na yellow. Yan po yung mga dahon. At yung panghuli, yung sa ibaba. So ano ang katulad, ano ang pagkatulad ng mga dahon? Actually, itong nasa red class, pahaba siya. Compare dito sa isang red na naman, pahabarin pero patulis. Yung isa naman, parang biluha ba or oblong. Okay. So, ano ang mga kulay ng mga bulaklak na nakikita? Ano? Alright. <laughs> Very good. That is yellow at saka violet or purple. Okay. So, tuloy-tuloy. Ayan po. So, ngayon, meron kayong mga halimbawa ng mga halaman. So again, ang halaman ay may iba't ibang hugis, linya at kulay. Sa pagkakaiba ng mga ito ay lalong napapaganda ang ating kapaligiran. May mga halaman na hugis bilog, bilohaba, puso, pahaba, pituin at iba pa. Ang mga halaman class ay nagkakaiba din ng kulay. May mga halaman na puti, la ano pa, dilaw, dalandan, rosas at marami pang ibang kulay. So makikita din ang iba't ibang uri ng linya sa mga halaman. Tama ba? Yung nakita niyo merong tulad ng tubid, pakurba, kulot, paalon-alon at zigzag na linya. Yung nasa screen na nakikita niyo, yung unang picture is hugis bilog na may tuwid at pakurbang linya. Yung pangalawa naman, pahabang dahon na may tuwid na linya. Yung pangatlo ay tumutukoy sa mga kulay. Merong puti, very good, at berde ang kulay at tilaw at berde ang kulay din. So alam na alam ko na maraming ganyan si Tito at Tita dahil sila ay plantito, plantita, at of course, sila mama at papa. Okay. So yan, tuloy-tuloy. So ngayon, pag-aralang mabuti ang larawan sa ibaba, sagutin ang mga tanong tungkol dito. Okay. So, please observe the picture on your screen. So, pagmasdang mabuti yung picture na nasa screen ninyo. Tanong, ano ang kulay ng halaman sa kahon? Okay? Paki-comment nga bilis-bilis. I-comment nga what is the color of the flower that is inside the box? Anong kulay? Sige nga. All right, sino'ng makasagot? Just comment bilis. Okay. So very good. Ang kulay ay berde at may linyang puti color green sabi ni Yuki good job okay next ano ang hugis ng dahon ano ang hugis ng dahon ano ang hugis ng dahon <laughs> okay ang hugis na nakikita natin ay hugis puso So, meron nag-reply ng green. Sina Princess, Cousin, at saka si Arlene. So, ngayon naman, puso ang hugis ng dahon. Ang huling tanong, ano-ano ang mga linya ang makikita sa dahon? Ano? Hard, sabi ni Yuki. So, ngayon, Yuki, uh, puso sabi din ni Reyna. So, ngayon, uh, Reyna at saka Yuki at saka Ryan. So, number three na po tayo. Ano ang linya na nakikita sa dahon? Ano? Very good. To read at alon alon na linya. Okay. Good job, everyone. So that's it. So I am very confident na kayo ay makakagawa. So ngayon, mayroon akong karandagang gawin in which dito ko kukunin ang next na mapi wonder. So ano yung instruction or panuto? Ano ang paborito mong halaman? Iguhit ito sa kahon at kulayan or sa isang bond paper. Okay, makinig. Isang bond paper. Bigyan pansin ang kulay, hugis at linya ng mga halaman. Ilarawan ang inyong iginuhit na paborito mong halaman. So, same pa rin class. Please post your output sa um, Facebook page po natin sa Itulay using or gamitin ang hashtag na Itulay Mape One or hashtag Arts One at tuon ako pipili ng isang Mape Wanderer. So magpa-picture kayo tulad ni Chris kanina. Alright? So please, uh, if meron ako maraming nakikita ng nag-participate at saka maraming nagpo-post, baka hindi lang isa or dalawa. Baka marami akong i-feature next session natin. Okay? So, magbibigay ako ng halimbawa kung paano ko ginawa ang aking halaman or guhit na halaman. So, class, sabay-sabay tayong manood. All sure. right. yung tingkat ng kulay. Ganyan lang po. Ganyan lang po yung gawin natin. Pagkatapos mag-drawing gamit ng mga color pencils or crayons, magpa-picture kayo at i-post. Gamitin ang hashtag Itulay Mape 1 at saka hashtag Arts 1. So, yan po mga bata. Um, oops, ayan. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat at maraming salamat po sa pakikinig. Again po, always share itong live natin sa mga kapitbahay natin dyan and sa mga classmates natin at sabay-sabay tayong mag-post sa inyong output para magpili ni Tutor Anton. So hindi ko na pahabain kasi nandyan at nandito na ang inyong susunod na tutor, si Tutor Natasha. Once again, ito po ang inyong bibong-bibong tutor na taga Davao, si Tutor Anton. At laging tandaan dito sa arts, pag sabay-sabay tayong mag-aral ng arts, talagang arts saya. Okay, paalam! And welcome, Tutor Natasha! Hi, Hi po! Man. Hello, Tutor Anton! Magaling mahusay! Thank Ikaw you, Tutor po. Anton! Bye! See you Bye -bye. later! At syempre, magandang magandang umaga, isang pang araw sa ating mga mag-aaral, mga magulang na nakatutok sa ating online session ngayon. Ay, tignan muna natin ang ating comment section na, ah. ayan, babay daw, sabi nila Ryan James, and thank you. Ayan, ngayon naman ay tutungo na tayo pa sa Physical Education or PE1. Makakasama nyo si Tutor Natasha sa gabay ni Tutor SG. Syempre, bago Tayong magsimula, tayo muna ay gumalaw-galaw, kumilos-kilos at mag-ehersisyo. na nanda pang na pangatawan at tayo nang mag-ehersisyo. Sundan lang mga video.

Sa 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 Ayan! Tunay nga namang ito'y mainam sa batang tulad mo ang pag eh, -eh pag -pag Magaling, mahusay para sa mga sumabay nating cuties. Para sa linggong ito, ating pag-aaralan, quarter 1, week 4. Ayan, nasa week 4 na tayo. Tutor na tayo bilis ng araw. Ano? Tama. At ayan, balikan natin. Good morning, good morning sa ating mga tuti, sa mga teachers na nanonood. Happy World Teachers Day po. At sa mga magulang na tumututok. Para sa linggong ito, ating pag-aaralan, ang pagbabalanse gamit ang isa at dalawang bahagi ng ating katawan. Ayan, magbabalance-balance tayo ngayong araw at may mga ipapakita ako sa inyo mga video kung paano nyo ito gagawin. Alam ko excited na kayo kaya halina't simulan na nating magbalik-aral sa ating aralin noong nakaraang linggo mga bahagi ng ating katawan ang gagawin, ang gagamitin natin ngayong araw sa pagbabalanse eh, dahil ito rin yung ating napag-aralan noong nakaraang linggo na ma bahagi ng ating katawan katulad ng ulo, leeg, balikat, siko, baywang at braso at paa ah, ay maaaring makabuo ng iba't ibang mga hugis tulad ng pinapakita ko sa inyo sa larawan. Ayan si Tutor Natasha ay ginagamit ang iba't ibang bahagi ng katawan upang makabuo ng mga hugis. Ayan para tingnan natin kung talaga naaalala niyo pa ang ating aralin noong nakaraang linggo. Ayan, mapapakita ko sa inyo ng mga larawan ni Tutor Natasha. At kailangan magawa ito o kaya pwede nyo na pwede nyo sabayan na bang nakita nyo sa screen. So, gamitin lamang ang inyong mga bahagi ng katawan upang makabuo ng mga hugis na ipapakita. Bibigyan ko lang kayo na limang segundo para gayahin ito. Ayan, tawagin nyo na yung mga ate, kuya o nanay, tatay nyo at magpa-feature kayo abang ginagawa ito para ma-feature kayo bilang BE Wanderer of the Week. Alam ko handa na kayo, simulan na natin para sa una. Ayan, parihaba. Sige nga po, gayain natin. Ayan, so gamit ang inyong mga daliri, nakabutay ng hugis na parihaba. Mahusay. Ayan, sabi ni Daniel Joseph, opo, tama. Ayan, tatsuno, kayo nga. Maaari nyo ba itong gayahin? Ayan, loob, sa loob ng limang segundo. Ayan, magaling mahusay. So gamit ang yung mga braso, gamit ang siko, ilalagay lamang sa inyong ulo yung makabukay ng hugis na tatsulok. Pwede rin gamit ang inyong mga daliri. At para sa huling nating, ayan, huling gawain para sa balik-aral. Sige nga po, kayo nga. Naku, kayang-kaya nyo to. Magpa-picture, ha? Huwag kalimutan magpa-picture. Ayan, magaling, mahusay. Gamit ang inyong mga kamay, daliri ay nakabuo tayo ng hugis puso. Kaya gamit ang mga iba't ibang bahagi ng na katawan, makabubuo tayo ng iba't ibang hugis o 'di ba? Kahanga-hanga ang ating katawan. Para naman sa ating bagong araling ngayon na tungkol sa pagbabalanse, ayan tingnan nga natin yung larawan. Ayan, meron dito isang batang babae na naglalakad sa linya. O maaari nyo itong gawin, mga chuti, sa pagkatapos ng ating session. O tandaan nyo lamang screenshot o picturean para mabalikan nyo ito. O balikan nyo ating live session. So maglakad ng may katamtamang bilis at sundin ng linya habang nakatingin sa harapan. So pwede kayong gumawa ng mga, uh, pwede kayong gumawa ng maliit na magpasulat o kaya naman gamit yung mga gamit sa bahay. Halimbawa, ihilera ninyo yung mga lapis. Tapos, ay, susundan nyo lamang yung linya. O syempre, di nyo apakan yung lapis. So, magiging gabay nyo lang yung lapis para merong linya at susundan nyo yon na naglalakad kayo na nakatingin sa harapan. So, parang alam niyo yung mga acrobat na nagbabalanse. Ganon yung magiging itsura nyo. So, doon masusukat kung kaya nyo magbalanse ng inyong pangatawan. Ayan at ating pagyamanin ng tungkol sa balance. So, narito ang iba't ibang mga kasanayan. So, syempre, kailangan natin gawin ito upang mas masanay at upang mas babalanse natin ang ating katawan. Ayat, subukan mo itong gawin na maari mo itong gawin pagkatapos ng ating live session. Alam kong handa na kayo, kaya't simulan na natin para sa una nating gawain. Ayan, una, tumayo sa isang paa at pagkatapos, itaas ang dalawang braso, kapantay ang balikat. O nakikita nyo ba yung nasa larawan? Ganyan po yung ating gagawin o ganyan po yung inyong gagawin. O ayan, pwede nyo picture ang screenshot para magawa ninyo mamaya pagkatapos ng ating live session. At ipapakita sa inyo ni Tutor Natasha kung paano ito gawin. Ayan, ito yung video para sa gawain. Juan. Ayan, itinaas ko lamang aking isang, ayan, isang binti. At pagkatapos pa kaliwa o kanan, kung saan kayo mas komportable, at itaas lamang ang inyong mga braso, shoulder level. Ayan. At kaya papatagalan, 'di ba? May mga laro pa kaya minsan, minsan sa mga klase namin noong face-to-face class, ipapatagal lang kami ng balance. O syempre kung sinimulan sa tagal 'yun yung panalo. Ayan. 'yan ang unang gawain para masukat ang inyong balanse. At para naman sa ikalawang gawain, ayan. Sabi dito, una tumayo sa isang paa o katulad ng kanina at pagkatapos mula sa inyong nakatayong posisyon, itaas ng bahagya. Nang bahagya lamang ang paa sa unahan, front, likuran, back, at sa tagiliran, left and right. Ay, tingnan niyo 'yung nasa larawan at siyempre papakita mo ni tutor Natasha kung paano ito gawin. O tingnan lamang ang para sa gawain 2. Ayan makapaan. Ayan. So, may kita ninyo. Oops, balikan natin na. Sandali lang. So, balikan natin. Tandaan. Ayan. So, ginawa ni tutor. Ayan. Tinaas. Parap. Pagkatapos. Palikod tapos pagilid. So, test din dito yung balanse ng inyong pangatawan. Pwede nyo gawin na nakatayo halimbawa yung isang panyo kaliwa o kana kung saan kayong mas komportable. Pero mga bata, mas maganda na practicing ito ng pareha sa sides, both sides. Para mas ma-practice yung balanse ninyo sa both sides, hindi lamang sa kaliwa o sa kanan. At para naman sa ikatlong gawain upang pagyamanin pa ang ating aralin tungkol sa pagbabalanse, una, tumayo daw ng nakadikit ang mga paa. Ayan, nakadikit ang mga paa. At pagkatapos, paggalawin ng katawan ng pakanan, kaliwa, papunta sa harapan at likuran. So may ginawa dito si tutor Natasha na dalawang ways kung paano to gawin. And ipapakita ko sa inyo ang video na ito. Ayan. So, pumunta sa kaliwa. Ayan. Kanan, harap, at likod. So, ayan. Okay. So, bahagahan kaliwa, kanan, harap, at likod. At pagkatapos, pwede itong in circular motion. Tingnan niyo si Tutor ha. Circular motion. Ayan. O, di ba? Medyo nahirapan si Tutor siya. Baka matumba eh. Ayan. Ulitin natin ha ulitin, ayan, magkadikit ang paa. Dahil na, susubong dito yung balance. Ayan. O, diba? Ako natawa kasi, malalaglag na ako dyan. Diba? Mga out of balance, kumbaga. Ayan, o tandaan ninyo yung tatlong gawain natin, ha? Magpatulong sa mga atit, kuya, nanay, o tatay, magpakuha ng larawan, at maaari nyo isend ito sa akin para ma-feature kayong bilang wonder or of the week, o kaya naman, sa DepEd and Ito Life Facebook page. Sali na kayo doon para doon ma-post at isi-share at doon nyo ishare share ang inyong mga output. At dahil dyan, sa inyong angking husay at galing, bigyan ng bawat isa ng magaling, mahusay na palakpak. O sundan lamang si tutor ha. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Magaling, mahusay. Isa pa. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Magaling, mahusay. Ayan, sa lahat ba ng mga gawain na ating nagawa, sa tingin nyo ba ito ba'y madali o mahirap? Ayan, at sa tingin ninyo, kayang-kaya nyo ba itong gawin? O, tingnan nga natin yung comment section. Tutor Natasha, kayang-kaya ko po itong gawin. Tingnan natin ang mga comment. Kaya nyo po ba? Tingnan natin. Ayan, oo po. Ayan, maraming nagko-comment. Ayan, opo, tama, kayang kaya na itong gawin, syempre. At syempre, gawin ito ng buong husay at may pag-iingat. Ayan, sabi ni Daniel Joseph, opo, tutor, kayang kaya po yan. Kaya naman, inaasahan ko ang inyong mga output. Ay, at lagi nating tatandaan, laging tandaan, na ang balance o balanse ang tawag sa kakayahang makontrol ang posisyon ng katawan ng nakatigil o di gumagalaw. Ayan, di ko correct po yan ni Tutor ha? Hindi gumagalaw. Ayan. Dito natin ma makikita kung kayang-kaya nyo makontrol yung pagbabalanse. At syempre kung kayang-kaya nyo dali ng inyong pangatawan. Ayan, sabi ni Kazen Alfred, ang kaya ko po. Aba, napakagaling, napakahusay at lagi ring tatandaan na maaaring gamitin ang isa, dalawa, tatlo, apat o lima pang bahagi ng inyong katawan sa pagsasagawa nito ng may pag-iingat. O Lagi pong tandaan yan na sa lahat po ng activities na ating gagawin. Lagi po itong gawin nang may pag-iingat upang tayo ay makaiwas sa... Makaiwas tayo saan, mga chuties? Kapag maingat tayo sa ating mga ga, sa ating mga kilos, saan tayo makaiwas? Tingnan nga natin sa private, ay sa ating comment section. Makaiwas tayo saan kung tayo ay maingat? Ayan, bilis, tingnan natin. Ano kaya yung... Ayan, kaya po. Makakaiwas tayo sa aksidente. Ayan, mahusay. Lagi nitong gawin ng may pag-iingat. At para naman, isagawa ang ating mga napag-aralan ngayong araw, so gawin ng iba't ibang pagsasanay ng may tamang koordinasyon ng katawan. Itong gawain na ito, ay para, ayan, sabi ni Princess Janelle, aksidente, mahusay. Ah, ayan, babalik anak, babalik ko, babalik ako. Itong gawain na ito ay para sa ating wonder of the week. O, oh, ayan, papakita sa inyo ni tutor, screenshot, picturean, para magawa, ma-share, at isa, o oh, kaya isend kay tutor Natasha ang inyong output. Tara, simulan na natin. Ayan. Ito yung tatlong gawain na inyong gagawin. Una ay, ang pasulong na pag-unat or forward stretch. O oh, picture picture, i-screenshot na, magpatulong para magawa ito. Ayan, forward stretch ang una ninyong gagawin. Pagkatapos naman, ay paatras sa pag or backward stretch Nakailangan ng pagbabalanse upang hindi kayo tumuba at medyo yung gumilid-gilid at gumalaw-galaw. So una, forward stretch, pasulong na pagunat. Ikalawa ay paatras sa pagunat or backward stretch. At ikatlo ay patagilid na pagunat sa kaliwa o kaya sa kanan. Kaliwa o kanan. Sideward stretch. O magpakuha lamang po ng picture ha. Ah. Ayan. Pa-picture kayo kala ate, kuya, nanay, tatay sa inyong mga kasama na ginagawa ang mga sumusunod na nasa picture. Ito po yan. isa flash ulit teacher. Ay, ni tutor Natasha para makita ninyong lahat. Ayan. Para sa ating P. Wanderer. Ayan ang tatlong ito. Ayan. At gamitin syempre ang hashtag PE1 at hashtag MAPE1. Ayan. At magpapicture ha kung walang retrato at ipost ito. Huwag kakalimutan. At para syempre, sa ating PE Wanderer of the Week. Ayan, ngayon ay naka face pa lamang dahil wala pa ako nakikita nagbibigay ng output mula ng last week. Okay lang yan kasi alam ko this week meron at merong magpapasa o magsasend kay Tutor Natasha. Kaya kung gusto nyo na kayo ang nandyan sa ating poster na PE Wanderer of the Week, Mag-send lamang ng inyong mga output at dahil dyan, bigyan ng bawat isa ng magaling mahusay na palakpak dahil natapos natin ang session na ito ng buong husay at galing. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Magaling mahusay. Ayan, at syempre, bago matapos ang session na ito ng PE, lagi nating tatandaan na masiglang pangatawan ang siyang tunay nating kayamanan. Hanggang sa susunod na PE session, maraming maraming salamat mga MAPE Wonderful Learners. Muli, ako si Tutor Natasha sa gabay ni Tutor SG. Magkita-kita tayo sa susunod at Ating i-welcome ang susunod nating Tutor for Health one si Shooter Nelda. Paalam! Hello, Tutor Nelda! Ayan, kaway-kaway tayo dyan. Hello, Tutor Nelda and Tutor Rowie para sa Health one. Ayan, hello, Shooter Nelda! Ayan. Ayan, sige. Ayan na si Tutor Nelda. Tada! Hello po! Ayan. Maraming salamat. Maraming salamat, Tutor Natasha. Mahealthy na araw muli sa inyong mga bata. Ayan, kumusta kayo uli? Nais ko munang batiin. Ayan, yung mga nakatutok sa umagang ito. Ang ating mga mapping wanderers sa umagang ito. Sina Yasanya, John Raven Ibingozon, Aljunel uh, Olien, Chris Nathan, Olivia Shenanang, Francisco Benitez Elementary School. Meron din po tayong mga nanonood din, na pagbati. Eh. Shoutout po sa taga Gregoria De Jesus Elementary School sa mga Grade 1 pupils and teachers, of course. At meron pa akong nakita kanina na talagang napaka-active. Ito ay nagmula pa sa malayo sa Mindanao, sa Surigao City, sina Bots Flores at si Potpot Kind. Napaka-active nila. So ayan, mga bata, tayo ay mag-aral na. Sa umagang ito, nasa health quarter 1 pa rin tayo na week 4 na po tayo. At ang ating pag-aaralan mga bata ay na isasagawa ang mga gawain tungo sa kalusugan. Ayan. Pero bago yan, nais ko munang magpasalamat. Pasalamat natin muna natin mga bata ang ADM ng Region 2 dahil sila ang nagbigay sa atin ng materyales para sa pag-aaral sa umagang ito. Ayan. So ngayon mga bata, ako muli si Tutor Nelda. Kasama ko at kaagapay si Tutor Rowie para sa Health One. Kaya dapat lagi niyong tandaan, makinig, matuto at gumawa. So ngayon, ano ba dapat ang ating pag-aaralan? Ano ba ang dapat yung matutunan? Narito. Sa pagtatapos ng araling ito, inaasahan na nalalaman mo ang mga gawain bago at pagkatapos kumain at iba pang mga gawain tungo sa kalusugan. Ayun. So ngayon mga bata, alam niyo ba, noong tayong nakaraang araw, napag-usapan natin na ang kalusugan ay isa. Sa pangunahing, dapat bigyan pansin ng isang tao upang mapanatiling na ayos ang buong katawan. Ayan yung ating napag-usapan noon, di ba? At ang pinaka-importanting gawain niya dyan tungo dito ay ang wastong pagpili ng tamang pagkain. Ayan, sana natandaan nyo yan mga bata. Ngayon, meron tayong bagong tutuklasin naman. Ayan, alam ko excited kayo. Kanina ko pa nakikita ang napakarami nating mga chubies na talagang tumuto. Ayan, si Maria uh, Gabion ng Francisco Benitez, si uh, Jordien. Ayan, ang dami nila. Okay, ngayon mga bata, ano ba ang tutuklasin natin? Ayan, Meron kayong nakikita sa larawan, di ba? Yan ay batang kumakain ng masustansyang pagkain. Ngayon, kung talagang may nalalaman na kayo mula sa inyong mga guru dati at sa inyong mga magulang, kung ikaw ang batang kumakain, kung ikaw daw yan, ano daw ang dapat mong gawin bago at pagkatapos kumain? Ayan, ano daw yung dapat mong gawin bago ka daw kumain at pagkatapos kumain? Bigyan nyo nga ako ng sagot dyan sa, sa inyong comment section para malaman ko kung alam nyo ang ginagawa ka bago kayo kumain at pagkatapos kumain. Ayan, ano bang, ano mga bata? Sige, aalamin natin yan mamaya. At ito pa ang ating dapat tutuklasin. Ito pa. Ayan. Ayan ang sabi dito. Ah, maghugas daw ng kamay, sabi ni G. Padre Lanan, aba, tingnan natin G, ah, mamaya. Ito naman, may isa pang larawan na ipapakita si Tutor Nelda. Ayan. Ilang baso, ayan, umiinom siya ng tubig, mga bata. Ilang baso, ayon sa inyong napag-alaman, ha, ah, ang dapat inumin na isang batang tulad mo bawat araw. Sige nga, sabihin nga sa akin kung alam nyo, Ayan, ang sabi na ba? ayan, wash daw ng hands, sabi ni Charlene. Okay, ni Shermel, yes, sabi niya, wash the hands daw po. Ayan, ilan? Ilang baso? Yes, sabi ni Princess, eight. Walong baso daw ng uh, tubig ang dapat inumin. Tingnan natin mga patah. nalika ating alamin na kung tama ba yung mga sagot nyo kanina. Okay, ating susuriin ang mga tamang gawi tungo sa kalusugan. Ito na nga po, Di ba noong nakaraang linggo na pag-aralan natin ang pagpili ng wastong pagkain, ngayon naman, pagkatapos natin kumain, syempre mga bata, or bago tayo kumain, mahalaga rin na ang kalinisan ng ating katawan tulad ng paghuhugas ng inyong mga kamay bago at pagkatapos kumain ay napakahalaga para ikaw ay maging malusog. Ayan mga bata, kasi noong nakaraan natutunan niyo na kumain ng masustansya eh. So ngayon dagdagan pa natin. Okay? Bago kayo kumain ng masustansyang pagkain, ano muna ang dapat gawin? Maghugas muna ng kamay at pagkatapos kumain ay maghugas ulit. Ayan. isa pa tama kayo kanina mga bata, ang gagaling ang huhusay. Ito pa, pag-inom ng tubig. Ayan pagkinom daw po ng tubig. So ayan, tingnan natin kung tama yung sinabi nyo kanina. Ang pag-inom ng walo, ayan, o higit pang baso ng tubig ay isa ring paraan para mapahusay ang ating katawan. Ayan, very good. Tama kayong eight. Ayan, sabi ni Lipa, ni, ni Zilielda Lipa, eight to ten glasses of water. Ayan po talaga natatandaan yung mga bata, di ba? So ngayon naman, ang susunod naman, isa pa, isa pa uling gawi ay ang pag i Huwag kalimutan. Dapat kasama din ito araw-araw para lalo nyo makamtan ang kalusugan na ating inaasahan. Ayan, yung ginawa kanina ni Tutor Natasha, gawin niyo rin yon. Okay, yun. Okay, ngayon mga bata, pagyamanin natin kung talagang nakatatak sa inyong isipan. Ayan, Meron ako dito pangungusap. Babasahin natin. Iguhit natin ang pula na puso kung tama ang isinasaad ng bawat pangungusap o verde naman ang inyong ilagay dyan sa comment section kung tama ang isinasaad ng larawan. Ayan, para sa unang bilang. Ayan, titingnan ko yung mga sagot. Magsuot daw ng malinis na damit. Ano kaya ang sagot? Ula na puso, comment nyo or berde na puso kung mali. Sige nga, titignan ni Tutor Nelda kung ang sagot nyo ay Ayan. Sige mga bata, ilagay nyo sa comment section. Pulang puso ba o berde? Magsuot ng malinis na damit. Kung ang sagot nyo ay pulang puso, tama. Mahusay si Riana. Noble. Para naman sa si ikalawa, matulog kahit marumi ang iyong paa. Matulog daw kahit marumi ang paa. Ayan, kung ang sagot nyo ay berde, tama, mahusay. Ayan naman para sa ikatlong bilang. Tingnan natin, maglaro daw sa labas kahit mainit na mainit ang sikat ng araw. Ginagawa nyo ba yan? Sige nga. Puso nga, puso nga dyan. Kung ang sagot nyo ay berde, Mali po yun kasi mainit ang sikat ng araw. Tama muli si Rinaya, noble, very good anak. At pang apat, gumamit ng malinis na tuwalya. Pagkatapos maligo, very good, Jordan. Ayan, para sila kanina sa number 3. Sa pang apat, ano kaya ang sagot mga bata? Gumamit ng malinis na tuwalya. Pulang puso ba o berde? Pakitingnan nya, Pakibigay nga ang sagot kay Tutor Nelda. Kung ang sagot niya ay pulang puso, Tumpak, Bahusay, Stephanie, Miranda, very good. Rian, Templado, very good. At para sa panghuling bilang, ayan mga bata, uminom ng walong basong tubig araw-araw. Ayan, tingnan ko nga. Ayan, sabi ni Arlene Reyes, Red Heart, ma'am. Rinaya Noble. Ako, si Rinaya Noble. Palagi sumasagot kay Tutor Nelda. Naku, magkalimutan mag-screenshot, ha? Habang nanunood. Ang tamang sagot ay, tama kayo, pulang puso. Ayan, napakagagaling ng na mga batang ito. So ngayon, eto, maiksi lang itong mga bata. Eto, piliin lang yung titik ng tamang sagot. Ayan, tinan natin inuubo, o number one na tayo, halagyan nyo ng number one ha, inuubo si Kevin nang pumunta siya sa simbahan. Ano ang kanyang gagawin? A, takpan ng kamay ang kanyang bibig, isulat lang po ang titik ng tamang sagot mga bata ha. B, hayaan niya ubuin siya. C, gumamit ng mask para matakpan ng maigi ang kanyang bibig. Ayan, ang tamang sagot dyan ay letter Si, ayan, gumamit ng mask para matakpan ng maigi ang kanyang bibig. Ayan, nagkamali ng time si Tutor Nelda. Ang tamang sagot doon ay si. O ngayon naman, pangalawa, nakipaglaro si Daniel sa kanyang mga kaibigan. Ano ang kanyang gagawin bago kumain? Ayan, eh, agad na siyang kumain. Wala kasi siyang makitang tumi sa kanyang palad. B. Maghugas ng kamay bago kumain. C. Punasan ng kanyang kamay. Sige nga, pakicomment nga ang inyong mga sagot mga bata sa so number 2. Anong letra ng tamang sagot? Sige nga, pakilagay nga sa comment. Ayan, mahusay! Ang tamang sagot natin dito ay titik B. Ayan, very good. Okay ngayon mga bata dahil tayo ay medyo ulang na sa oras, balikan natin to sa susunod na aralin. At dahil dyan, napakahusay, napakagagaling, talagang aktibo ang mga batang mapi wanderers ko sa umagang ito. Lalo na si Rosie, si Alex, si Suzette, si Arvin, ha, si Lucia, si Rian, napaka very good mga bata, napakahusay. Bibigyan kayo ni Tutor Nelda ng isang mapi health terrific na Ayan, isang love na puso na lang. Isang yakap-yakap mula kay ma kay Shooter Nelda. Isang yakap na may kasamang heart na pagbamahal sa inyo dahil super galing kayo. Ayan, so ngayon, para magkaroon din si Tutor Nelda ng MAPI Wanderer sa susunod na linggo, maari ba kayong magpasa sa akin ng isang video lang, kahit isang minuto lang po mga bata, Pumili lang kayo. Pumili lang kayo dito ng gusto yung ipakita sa akin. Alin kaya dito ang gusto mo? Pumili ka lang. Paghuhugas ng kamay. Yan, pili ka dyan. Pagkain ng masustansyang pagkain. O kaya'y pag-iersisyo. Ayan, pumili kayo dyan na. Aasahan ko na magpasa kayo kay Tutor Nelda na isang video na ipakita nyo sa akin kung talaga bang nagagawa ninyo ang mga tamang gawi para magkaroon kayo ng malusog na pangangatawan. At huwag kalimutan i-post yan o ipasa sa FB page ng DepEd Itulay at gamitin ang hashtag Help One. Ayan. So hanggang dito lang mga bata. Tandaan, ang batang healthy, forever happy. Kaya happy tayo, di ba mga bata? Sophie, Dolores, Alex, happy tayo lagi kasi tayo ay laging healthy. Muli ako ang inyong Tutor Nelda, kasama palagi at kaagapay si Tutor Rowie para sa Health One. Ayan, huwag kalimutan, ha, magpadala kayo ng inyong feedback, Paki screenshot nyo ito, lagyan nyo naman ng feedback ang inyong mga tutors at maaari nyo rin gamitin ang QR code na ito. Ayan, muli tawagin ko ang ating mga magagaling na tutors para samahan kayo tayo muli dito at kayo ay batiin ng napakahusay. Good job! Good job, Mappy Wanderers! Talagang very active kayo. Ha? Sana ipakita ninyo ang inyong husay at galing ang pagiging aktibo ninyo sa pamamagitan ng pag screenshot, paggawa ng mga task na hinihingi ng inyong mga tutors. Ayan. Asa na, uh, ah, tinatawagan ko po, asan na yung aking mga tutors, mga ng tutors. Andiyan po ba ba kayo? Atin pong batihin ang ating mga mahuhusay na ah, tutors. Ayan. Ayan, ah, napakagagaling. Ah, happy Teacher's Day po pala lahat muli sa lahat ng guro na nag-celebrate po tayo po ngayon ay a uh, uh, araw po natin ngayon. Of course, kasama din yung mga parents. Hello. Kasi si Bito, kasi lang yung mga Hi! Ayan! Go! <laughs> Alright. So, Tutor Mercy? Okay. So, okay, Tutor Nelda. Okay po. So, ka mga kids, makinig ha. Okay, kada tutorial session natin, mga kids, pipili ang inyong mga tutors ng apat na libong bibo at mga aktibong bata na nagpamalas ng kanilang husay at galing sa MAPE 1. Okay. Okay. okay, so tamang-tama. So again po mga kids, at upang mapili na maging wonder of the week, mag-selfie or magpa-picture sa inyong mga kasama habang nanunood live session, sa ating live session, at ipasa ang inyong mga pangmalakasang output sa ating DepEd live Facebook page. Huwag kalimutan gamitin ang hashtag ItulayMapi1 e at hashtag Music1 hashtag arts1, hashtag PE1, at hashtag health1 upang aming makita ang inyong mga gawa. Ayan! Wow, tutor Anton! Talaga namang nakaka-excite ang mga susunod nating sessions. Alam kong maraming mga tutis natin ang palaging nanonood at gustong maging mate. Wonder of the Week. Yes. Kaya po palaging manood ah, ng ating mga online tutorial session tuwing Tuesday o Martes, 9 o'clock hanggang 10 o'clock ng umaga dito lamang sa DepEd EdTech Unit FB at YouTube channel. Pwede rin po sa DepEd TV YouTube channel page at DepEd Dayo Facebook page. Ayan, at muli, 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 muli mula sa inyong mga magagaling at mauhusay na mapewan tutors. Maraming maraming salamat sa inyong pagtutok paikinig at paglahok sa ating mga session ngayong araw. Laging tandaan na dito sa MAPE 1, kayo wonderful learners ang palaging number 1! Okay, so, kay, congrats na po pala okay. kay Tutor Roma! Congrats, congrats po kay mo. Tutor Roma! Happy, Happy Teacher's Day po sa inyo lahat! Paalam! Paalam! See you next week Bye Ang husay naman Natapos mo ang iyong tutorial session kasamang ang mahusay Na Itulay Tutor May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang Hashtag Itulay Level Up Huwag aalis ha Dahil may susunod pang programa Na pwede mo rin panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay! E